Ayan, ito na yung ginagawa natin mga kabro na 193 pala. 193cc upgrade mga kabro sa TMX 155. Shoutout kay kabro. Ito. Ayan, TMX 155. Ito na yung pinatabas nating block kanina mga kabro. Ayan, pakita ko sa inyo. Okay, yun, nakita nyo mga kabro. Pinatabas natin tong 65.5 na cylinder block mga kabro. Stock sigunyal yung gamit natin dito. 193cc lang to. Okay? Ayan o, ganda ng top dead center o. Saktong sakto lang. Alright, lagay na natin yung cylinder head. Ayan, naka-box. Tapos may takip na rin yung kanyang ASV, yung butas sa gilid, yung sa may air suction valve ni natinag. Okay, pakita ko sa inyo mamaya, lagay na natin tong head. A few moments later. Ayan mga kabro, tapos na natin buuin yung makina ni Bossing from Pangasinan. 193cc conversion. Okay, 65.5 mm na cylinder block. Pinatabas natin yung ibabaw para maganda yung top dead center. And then, yung cylinder head na ginamit natin, ayan o. So, pang 175 mga kabro na cylinder head, yung Brusco. Ayan. Ayos, so, panda rin natin. Tinest drive na natin to. Yung valve clearance nito temporary pa lang. Kaya medyo may lagitik pa to. Mamaya re-readjust pa natin. Yan. Ayan siya. Malagitik pa. Mamaya ayusin pa natin yung valve clearance for the final. Yan. Ayan. So 193cc conversion from Pangasinan. Ayan. Balik na tayo sa ating laboratorio para mapalamig natin. Tapos final tune up. Let's go. Balik na tayo sa ating laboratorio. Takbong pogi. Lalong-lalo na mamaya pag-uwi na Bossing, dapat takbong pogi lang. Takbong 40 kph lang. Ayan. Okay, mga kauwi na sila kabro. Ayan, from San Jacinto. From Cargado, Delicado. Ayan. San Jacinto, Pangasinan mga kabro. Boss, baka may gusto kang shoutout boss. Shoutout sa mga kasama kong tricycle driver sa SG Toda. Yan. Sika bro, ikaw. Shoutout sa mga taga San Jacinto dyan. Oh, taga San Jacinto. Magdidikit na ako ng sticker, sabi mo. Bibigit na ako ng sticker ni Kabro. Ayun. Ikaw bro. Wala boss. Wala na? Sticker lang pwede na. Yun. Oh, Cargado ka bro. Delikado. Delikado na si kabro. Ingat boss, salamat ah. Okay. Ingat, kabro. Sunod ulit. Oh, takbong pogi. Yung mga kasing pogi nyo ah. Ayan, papanda rin na ni boss. Yung TMX 193cc niya. Yun oh. One kick. Ayan. Tulad doon na ano. Oh, na-tune up na natin mga kabro. So, pa boss, pag lumagitik ulit, bibiyay kayo, lalagitik pa yan, lalapat pa. Pa-tune up mo na lang ulit. Okay. Kahit kon lang 0.06. Huwag masyadong tukod na. Okay. Boss, takbong pogi ah. Okay. Salamat bro. Yan. Uwi na sila kabro from San Jacinto, Pangasinan mga kabro. Yan. Natitira na lang si Bossing from Kamiling. Yan. Tapos Supremo ni Sir from Mongkada. Nagloloko ang karburador dahil laging nai-stack. Oh, okay.